Welcome back to my Welcome back to my channel. Magandang araw po sa inyong lahat at maligayang pong pagbabalik sa aking channel dito sa YouTube, ang ABM Farm TV. Ito po ay parang pangit. Hindi ko tama ba yun? Ulit nga. And now you're back to my channel. Kumusta po kayo? Ngayon, ang pag-uusapan natin ay medyo buhay-buhay OFW. Pasensya na po, ito yung pinakaunang vlog ko. Dahil nag-aaral pa ako dito sa YouTube. At least, ang aking purpose is to share to you paano ba yung typical or yung ordinaryong OFW na namumuhay sa Saudi, at saka paano ba yung mga plano sa buhay, yung mga ginagawa ng OFW, at saka paano na pinaplano ng OFW yung mga future. Nga pala, ang aking ma-i-share dito ay tungkol lang sa aking personal na karanasan at saka personal kong ginagawa. Hindi naman po kami pare-pareho, o tayo mga OFW, hindi naman tayo pare-pareho ng kapalaran, at hindi rin naman tayo pare-pareho ng mga hilig. And basta, yun na yun, alam nyo na, ang aking YouTube channel ay all about me. And sana po ay tangkiligin, i-subscribe nyo po ako, at saka i-push mo na rin yung notification bell doon sa baba para ma-update kayo sa aking bagong upload na video. Ngayon, siguro may i-share ko lang din yung mga, kasi meron akong noong 2016 meron akong sinimulaan na backyard business, yung aming piggery. 2016 din ang nagsimula kami, ay nagpagawa ako ng kulungan, or ng kulungan noong May 2016. Tapos sinimulan namin yung paglalagay ng baboy ng June, after a month. Alam nyo kung ilan? 3 peraso lang. Yun lang yung kaya ko yun lang kaya kong simulan. Kasi nung summer ng April 2016, umuwi ako doon sa Quezon, doon sa aking family, sa mga kapatid ko. Dahil umuwi ako doon sa Quezon. Actually, nung 2016, summer ng 2016, during my vacation, umuwi ako sa Quezon, sa Perez, Quezon. April yun April. And nakita ko yung sitwasyon namin na kung ano yung iniwan ko noon. I mean, siyempre nakapag-abroad ako, at saka nanirahan din ako sa Maynila. Ganun pa rin kasi yung aming pamumuhay doon. So, nung makabalik ako dito sa Saudi, nag-isip ako ng pamamaraan. Although tumutulong naman ako, nagbibigay ako ng kaunti, kaso lang hindi yung sapat. Alam ko hindi sapat dahil maliit na bagay. Ngayon, nung makabalik ako dito sa Saudi, nag-isip ako, ano ba yung pwede kong maitulong sa mga kapatid ko. Lalo na doon doon sa Quezon. Yun, nakaninira sa Quezon. Dahil naman, gusto ko laging bumabalik doon. Kung umuwi ako ng bakasyon, lagi ako umuwi doon. Kasi, syempre, isang taon dapat magala mo yung mga mabisita mo, yung mga kapatid mo, yung mga kamag-anak mo, at saka na rin yung lugar mismo, dahil doon naman tayo nagsimula. Okay, well back. Noong 2016, nagsimula ako noong June, naglagay kami ng 3 baboy doon, 3 inahing. Hindi man inahin yung palakihing. Yan. Tapos, Nung oras na yon nagawa ako ng siguro small budgeting
na kada sahod ko dito sa Saudi nag-invest ako doon ng konting pera, yung bahagi lang din ng aking sinasahod dito. Pero ang strategy ko, ginawa kong monthly. Parang naging priority ko muna yung konting investment doon, tapos padala doon sa pamilya. And yung naiiwan dito sa akin yung konting gastusin. Tapos nung nag-start na yung tatlo, tapos dahil sa strategy ko monthly, nag-invest ako ng konting halaga. Sa ngayon, after 3 years, 16, 17, 18, 19, meron na ako ang nag-a-average na kami ng 70 heads, kasama na yung 5 inahin na aming pinalaki. At saka pinaanak, syempre inahin. Alam nga naman. Anyway, yun, siguro, yung may share ko lang din sa inyo sa mga susunod kong mga vlogs. Paano ko sinimulan paano yung mga strategy ko in detail. Basta ang sinasabi ko lang, ang monthly, pag nagpapadala ako ng pera, damay yung investment ko. Tuloy-tuloy ang investment for 3 years. Dahil, although alam ko nag-i-income naman kami doon, pero maliit and hindi siya sapat para lumaki yung business. So ang ginagawa ko, I keep it rolling, yung profit I keep it rolling, plus nag-i-invest pa ako. I have just to make it sure na yung kada batch na nabebenta namin ay may kaunting tubo. At saka yung pinaka-profit noon, binibigay ko rin doon sa nag-aalaga doon sa mga kamag-anak ko, sa mga kamag-anak. Ngayon, siguro din sa mga susunod na vlogs, i-share ko yung papaano yung recording, papaano namin ibinebenta, and basta yung mga bagay-bagay na yun, how we learn from operation mula nung magsimula kami ng negosyo. Mula noon, ano yung mga naging struggle namin, ano yung naming natutunan. Basta ito ay yung personal ko lang natutunan. Alam ko marami kayong makikita dyan mga videos or mga business or mga videos nga. Alam ko marami kayong mga videos dyan na nagsasabi o nagdi-discuss na paano ang tamang pagbababuyan, paano magkikita ng malaki, or paano yung mga pamamaraan para umunlad ang babuyan. Okay ako doon. Ang sinasabi ko lang yung mga vlogs na mga susunod kong vlogs tungkol lang sa OFW, at isa doon yung tungkol sa OFW, tungkol sa akin. So isa doon yung paano ako nag-put up ng maliit na babuyan, and at saka siyempre yung ibang mga travel, kasi kada uwi ko minsan nagta-travel din kami ng family ko, tinitreat ko din naman sila, at saka yung kunting buhay-buhay dito sa Saudi. So far, meron kasi ako doon sa 3 years namin na negosyo, na ninegosyo, meron akong 3 pinaka-major siguro na natutunan na dapat i-consider, na hindi lang sa babuyan, siguro sa ibang small business na gusto magsimula. Let's say sari-sari store, kung gusto mong mag-sari-sari store, kung gusto mong mag-farm din pero mga gulay or palay o isdaan, basta sa lahat siguro ng negosyo, ang importante talaga ay mayroon kang puhunan. Although ang naging strategy ko noon, maliit lang talaga yung pinagpagsimula namin puhunan, pero ang sinabi ko nga sa iyo, monthly, part of my income nilalaga ko or ini-invest ko doon sa aking doon sa babuyan, para
lumaki siya. At saka yung profit na na-generate niya, I keep it rolling, ini-reinvest ko, hindi ko kinukuha. Anyway, nandito naman, may, kahit pa paano, sapat pa naman yung aking kinikita. So, para lang masigurado na sustainable yung capital ng business. Kasi pag dumating ang oras, like for example sa babuyan, hindi ka pa pwedeng walang feeds. So, kailangan lagi kang may budget sa feeds at saka yung pambili ng piglets at saka yung iba pang kailangan, medicine, maintenance, yon, medyo may budget doon. Kaya ang ginagawa, nagsimula kami sa maliit, sa 3 piraso, dahil monthly nag-i-invest ako, medyo lumaki siya ngayon. Hindi man masyadong malaki kasi hindi pa naman siya yung korporasyon talaga. Pero ang plano ko na ngayon, yun na yung magiging future business ko. Pagdating ng pag-uwi na tayo, so yun na yung aking magiging negosyo. So importante is yung capital. Ngayon ang isa pa yung location. Siguro ang location na sinasabi, hindi ko lang alam kung sa ibang business, pero ang location ay napaka-importante sa babuyan. Unang-una, kailangan hindi siya malayo siya sa residential. Yung ibang business dapat ay malapit sa residential. Like for example, kung ikaw ay may tindahan o kung ano may restaurant, dapat ay malapit dapat nasa gitna ka ng market. Pero sa babuyan, dapat malayo ka naman dahil mapapabarangay ka doon sa amoy. Yan, naranasan din namin yan. I-detalye ko yan pag sa mga susunod kong episodes. And of course, kailangan yung location na yon may proper supply din ng tubig. Dahil yan na yung isa sa basic at importanteng mayroon tayo sa isang location. So make sure na may supply kang tubig dun sa lugar na yan. Tapos, pero siguraduhin mo rin naman na hindi ito bahain. Baha naman, yung sinasabi yung matubig, ay doon ka sa lugar na konting ulan lang ay baha. Hindi rin naman pwede yun. Kasi yung lugar din na may supply ng tubig at saka yung well ventilated, magandang hangin, sa mga baryo, bagay na bagay. Kasi ang magiging puhunan mo dyan ay kailangan lumaki ng mabuti o lumaki ng mas masigla at maayos yung mga baboy. Kasi sila yung magiging bread and butter mo. Mali yata yung hindi yata bread and butter. Basta, yun ang magbibigay sa inyo ng magandang income kapag malusog sila. So, paano lumusog? Siyempre, lalagay mo sila sa maayos na ventilasyon, may tubig, may pagkain, at saka hindi sila na-stress. 'Di ba? Pero pag sa tao, pag na-stress, minsan nananaba. Dahil puyat ng puyat, pupuyat na nakakapataba yan. Sorry naman doon sa medyo tumaba ng kaunti, like me. And then, isa pa do ang aking siguro importante at isa din sa pinaka-importante ay yung market. Siyempre, sa akin kasi may small business lang siya, small backyard. So, yung mga produkto ko na bebenta pa doon sa aming small town, doon sa lugar na yon, sa barangay, sa mga kapitbahay, na bebenta pa siya. Ngayon, ang aking magiging problema kung medyo dumami na yung baboy at mag-oversupply naman kami sa aming bayan. Pero ngayon, huwag kayong mag-alala. Meron ako doong nakalapat na plano. And pag dumating yung time na yon, meron din akong expansion. Okay, magkakaroon ako may pinaplano akong magbenta rin sa mga ibang bayan. So, kahit pa paano, yung isa sa ngayon pa lang, maliit na business, pero yung plano mo, at least in the next 3 to 5 years, may pinaplano ka rin. Kasi lalaki at lalaki yung business mo. Maliban na lang kung ayaw mong lumaki. Yon. So far, yun lang muna ang ma-share ko dito sa vlog na to. And also, please bear my English.
Kasi siguro sa mga susunod na episodes o susunod na mga vlogs ko, medyo English na yung ating gagawin, pero hindi naman ako magaling mag-English dahil siyempre ordinaryong OFW lang naman tayo. And at least may relay ko yung message because meron po tayong mga kaibigan din na nakasubscribe from other countries. Pero titingnan ko kung pwedeng check ko kung pwedeng may translation yung nandiyan sa baba ng kwan. Yung ganyan. Pag nagsasalita ka, hindi tina-translate lang nila. Hindi ko alam pa paano gawin yan. Pag-aralan ko pa. Pero kapag hindi pwede yon ay pasensya na. Titirahin ko kayo sa English na malupit na English. Ako lang nakakaintindi. Ayun. O sige, sa mga susunod na uli na episode, abangan nyo. May mga pasabog din ako. At saka yung siyempre mga clips din. May mga small videos din kami para our farm. Magpapakita rin ako kung ano ng situation doon. Although, kanina pa, di ba, pinapakita ko yung ibang mga clips namin. Yan, mga sample lang yan dahil first time ko pa lang mag-vlog. Pinag-aaralan ko pa hanggang sa editing. Ang hirap pa lang mag-edit. Medyo inaabot ako ng gabi. Ano ba oras na ngayon? 11:00 na pala dito sa Saudi ng gabi. O sige, next time ulit. Bye-bye! Luar ba yan?